Bakit babae mo kayo naman? Pagkahubog ni Kanta. Feel kayo na sa Manila. Tuloy Kanta. Uy, pagkahubog niya na siya. Tunay na sarap, tunay na taglay, basta boy, taglay, ang namatay. Ito rin sa kira niya yan, man. Parang napalay komersyal. Kapatay ang mga komersyal, kalang inom pang lalaki. Hindi, unfair kayo. Alis komersyal pang babae. Ay, kamara kung saan komersyal na. Kasi komersyal pang babae. Parang ito na nga ito. Subahin. Napkin. Napkin. Uy, wala pa mahusog napkin ba? Ang di komersyal, wala na sa unay. Hi, in my first period, I used kunod. Ay, wabo yun. In my second period, I used Scottsdale. Ay, kasakit na may ibot. Hi, in my third period, I used Band-Aid. Uy, murutang, may ulon. Tiramoy mo. Ulon, bingalin. Hi, in my fourth period, I used flavors. Wow, suwate. Uy, nagurot. It's in the process. Consumption of pero yan pala, gusto mo sa'yo naman, it's in the process. Just kill your doctor. Uy, ay, commercial na lumubos mga testimonies radyo ang lumubos. Kaso, natin sila, tingnan na sila eh. Mas magtumawa natin ako. Ako si Uncle Mar Lopez. Pagkatog na ang tambay na pagtay ko kayo. Makita-kita kita dito sa Inapanga Pool, Dalong Domingo. Alam ang sukat sa pandalan, ewa mo'y pambot. Tanan ninyo sa tingkalisra ng ayon. Sama sa arthritis, diabetes, mayoma, bukon-bukon sa tuso. Dali na ng ayon, kaya ako ng suklopon. Suklopon, hindi sa suklopon sa tambal. Sa tambal, oo. Nakakadiliusin man. Lagi ko yung akong tambal mo? Emo yun? Oo. Pag ginawa ko gusto na niyo magpasa to. Magkayo ko. Kapag kayo pumunta yung tambal. Ba? Oo. Ako si Uncle Franklin. Ako si Uncle Franklin. Ako kamong na o tambal. Epektibo kayo kinilagawa to Franklin Helmet Capsule. Kinilagawa ko Helmet Capsule ka ng sakit na maayo. Arthritis, diabetes, ulcer, goiter, rabies, dudas na rabies. Hindi kami nalulong lang, hindi pa sa iyo. Problema kayo kaya pati sa lapis, nagkurok-kurok, nagbuwa-buwa ang bata, mahandog na suga kung tubig. Yung ginagawa ng Franklin Helmet Capsule, karoon, pagdana. Ang labis, ang ululan. Radio station. Kini si Mang Isa, yung champion sa gasoline station. Kaya kaya ako song. Ako yung kasama sa mga kaya ba ako pinili ka niya to. Kasi English ka, before sa kaya, so all the girls I love before. Wow. Oh my, Scorpion! Unjay mo? Scorpion! Ako lain. Unjay mo? Uwipan. Scorpion! Patay sa present. Anong taas? Kenapa?
Kita